Hmm. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng pork kumba mga kapudibis at syempre meron itlog mga kapudibis. Ang drinks natin tubig mga kapudibis. Bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mangantam kay Kapampangan. Ang nag-request po ng pagkain na rin ay si Ma'am Melissa Pepito. Yes. Sabi niya, humba or dinuguan daw. Hindi sila magkatugma, kaya humba na muna yung mukbang natin. Yes, sa susunod po, dinuguan ma'am. Kaya unang subo na tayo mga kapudibis. Kain tayo. Kain na tayo, mangantano. Ano na sa... Oo. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Ma'am Melissa Pepito, para sa iyong Mga unang tamo. subo. Kain po. White rice yung sa akin. Brown yung kay Ate Albi. Sarap ng salsa. Sarsa pa lang kanya man. Okay na, ang taba. Nilagyan namin ng saging. Ito. Ang sarap ng salsa. Taba.
Naman. Alam mo na, Kat. Wala. Yan. Ang sarap talaga ng umba. Kaya mga kaputis, magluto na po kayong umba. Napakasarap. Ang sarap ng humba, ang sarap itumba. Tawag ba yung ano? Isang kaldero sa inyo. Sarap pagkaluto. Ayan. Ayan, naubos po namin ng humba. Ayan, mag-shoutout po tayo. Shoutout kay Joshua Sungahit. Ayan, kasama ko sa team, sa Grumans team. Hello sa iyo, Wale. At si Ayhen Ang at sa asawa niya si Ralph Ang, Enriquez family at Bambila family from Lipa, Batangas. Ayan. At kay Ma'am Lourdes Arcilia, Arky Perocho Babol, Geno Reeds, at si Mac Sumo de Villa from Barangay Muson, San Jose del Monte, Bulacan. Ayan. At kay Samantha Uy at si Janet Rivera. Ayan. Shoutout po sa inyo. Salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Yes. Shoutout Baby Allison, Catherine, Cristo James, at sa asawa mo, shoutout sa inyo kay Maymay, kay Hello po. Karen, shoutout sa inyo. We love you. Yes, mga kapudibis, hanggang dito na lang ang aming videos. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. We love you. I love you po.